Alright, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again to my channel, Redcam TV. So, andito tayo ngayon guys sa may Sampaloc area. Ayan. Andito tayo ngayon sa may T. Margal Street. So, T. Margal. Tapos ito yung Antipolo Street, mga kababayan. Andito tayo ngayon para mag-update ulit ng Inlet Estate Connector Road. Ayan po yung status niya yun, mga kababayan yun. So ongoing construction pa rin. So may mga ano na dito, scaffolding eh. Ayan. So hanggang banda yung mga river. Right, so nakarang araw nag-update po tayo dito. So dito naman sa kabilang side, andito po banda yung ano eh, yung Antipolo Bridge. So ayan, at nandito yung rig machine. Bubutas po sila ngayon. Ayan. Yung update natin kahapon dito ay ano, bubutas sila. Ayan o. Hanggang ngayon continue pa rin. Alright. So itong gawin dito sa right side ay papuntang ano na, sa Espanya. So yan po yung progress dito ngayon. Ayan. Ano, matras po yung truck. Gumawa ng ano dito, gamit. Try po natin daanan doon banda sa may papuntang Espanya, mga kababayan. So ayan po, may binubuhat po sila. Counterweight po yata yan eh. So ayan po banda yung nagbubutas ngayon. Ito po yung Antipolo Bridge. So ayan po yung taga-sukat na ano, yung sa site. Ayan, surveyor po yan, mga kababayan. So ayan po, andito po tayo ngayon sa may Antipolo Bridge. So ayan po yung ongoing construction. At bubutas po, mga kababayan. Ayan. Ayan na po kalalim yung butas nila oh. Ayan. Alright, so ganun kalaki yung ano nila, rig machine, yung bucket. So andito na po yung Antipolo Bridge, mga kababayan. Dito tayo sa may Sampaloc area. Ayan. So nilagyan muna ng tubig para lumambot yung sa ilalim siguro, para maano lahat yung mga putik. Ayan. So ganun kalaki yung diameter, nasa 3.5 meters siya yung diameter. So habang hinuhukay yan, doon yung magre-release. Ayan. So ando na po tayo malapit sa Espanya Boulevard.
So, pinapababa muna nila yung tubig. Itong rig machine ay composed sa mga hydraulic system at saka wire rope. Yan, hinahat na po yung bucket mga kababayan. So, ikutin nila yan. So, pipindutin na yung rod na yan para ma-release yung mga putik mga kababayan. So, hindi masentro. Alright. So, yun po yung update natin dito mga kababayan. Alright, so yan po yung latest update natin dito guys. Maraming salamat sa panood. Please subscribe my channel, Rascal TV. Ayan.